So, mga idol, dyan sa telegram sa car. Bundok nga rin ako. Ay, i-repair nga tong unit. Kaya na mo hagtik man. Ito siya na mga be? Papay. Atrasi ba? Papay sa kabuan. Mga kayo pa. Siya. Hagtik mo, labi nagkargado. Kami isang taon. Sistema ko. I-try sa padagan. Yan naman ako eh. Ano yung problema niya? Marami may mataos sa ba? Ha? Like, so, nakita na nila kung saan problema. Fix siya kan. Pinis-pinisan yung mga ron. Ba't na kayo? Kahit tatay. Tatay. Saan yung tuhana na. Pinis-pinisan mo ba na? Okay. Problema yan. Sagtik-sagtik. Okay, tanahaw na ito ng kanang sa problema. Ha? Tunod pa rin. Parihan eh hapon itong gapon. Gapon ni gahapon day? Ngayon, bago pa kayo pa sa kabuan. I-try check ko nila ni. Ito na mga unique sayo kaya nito biyahe. Pilit piling ka na. Idol! The problem is repair. Ha? Dahil mo santik. Hindi, saktik. Magdagan ba? May mo piti. Ha? Labi na kargado siya ba? Oo. Santik niya. Ano ba? Pero, okay na. Kira nga. Mo gani may pa-repair na. Ano mo saktik? Kasi ikambyan mo mo. Di oy. Ha? Dito, magdagan na. Ha? Magdaga na? Oo. Ay, Piti-piti? gitry ganin nila ron. Ah. Ay, bako pa yan sila. Primero, agatong reverse pa atras. Di mo gana. Dari ko dari. Magkable pa sila kabot na kable. Luag dito, luag. Ah. Hugtan. Pagkahugot, pagkaugma. Mo na po yung sunod. Antik mo na. Bako pa. Mo, di. Wala pa yung usap buwan. Ano doon ha? Sige. Okay, muna ito taga itong mga amigo. Taga Bagtik. Ha? Pilipas lang pala mo. Gamay kayo? Namao. Amo nang musagtik. Sus, meron din problema ko na sa gamay ay. Sana meron. Saan nag-ipas na kaya? Number 10? Kana siya. Pero yung problema ko maro na. Galing, kita ko gamay-gamay ito ah. Sa mantol. Pindi ko no kani. Oh, sam ni lansang, sa ni. Ko kuno na problema sa bagamay ra. Tuag sin sponsor ba dito ka paap mo? muna dito sa ilawon kana siya diya. Okay, pagabot mo sir? Mo ba jud?
Ginainahin na kupunagan na eh. Sige kaya pag Oh, ginana. mayroon. Lagi. Adi ang isa. Gapon bitaw nga pagdana ko. Oh, Wala na. labi na ito sa Kalambua. Oh. Ayun, ganyan na. Grabe yung ito. Tinuro mo rin. Hindi mo pawang. Ay no, di man siya mapawong. Dili na mo pawang. Sige lang kanang kuan lagi. Ganaan na lagi. Rescue din. Guys, tol. Oh, amo nang rescue dito. Nakalakaw din taon pag layo-layo. Nay, price ato tol. Yung. Ha? Yung. Dalara? Hindi. Paano lagkit yan? Hindi sa akin hindi. Ay na to, kay bro doag ko ng kusina. Gamay na. Mas lawong ko na. Pugong sa ko nga pugong. Mo man nagdata na no, reverse gear og kuan ha. Wala na siya. Ba nagda sa tanan? Mo na connection sa reverse no, di ba? Oh. Oh. Ito pa, luag na siya, luag. Testingan tol. Moto. Ano Try ko, try. Okay. Luwag na kita. Oh, sakay ta sakay, kaya naman ilan na to. Sakay dia, sakay. Ba. Raming hali mo. Tol, okay na tol. Oh, puro to ilos no. Ha? Hilde. Ah, okay naman. Ikaw, Sara. Try, kaya na lang, kaya bulihan ng pin, ano? Pinpin di sirapin. Pin. Ini na tol, magsuka ko. Maktor, kaya naman. Mag-try ni. Sanay. Wala na sila iburnero. Lagi. Upata, gawin na pa, pagsag ka ba? Ah, masagka ko na tol. Sagka na to. Okay, sagka. Ngita ba ni sagkaan? Pero pa, try na din, narabatay lang ka ron. Ikaw na ba ito nga, ugma? Mahuman ka nagdali nga. Layo-layo na ba? Asa ka ron sir? Ha? Nakaibiyahe? Naa lagi? Ah, man na. Okay na? Okay, sagka na. Parang ganyan. Oh, sagka lagi, kaya na tayo ma. Ato talay. Okay, dress tol. Parang ganyan ba? Hmm. Butoy ko pangaga sa gear nga to. Kato siya no? Kaya luwag no? Pero si mong reverse gear ano. Kaya pati man ang atras mo sa tuntok sa ikong niya. Dari, nabang akong nag-drive po, Ramiro. Tago si Grasahe lagi ko mo kuan sir. Katong nagkuha no? O, balitan to na ko. Ganun ka clean ang kuhan eh. No? Reverse. Gamay rin ganun. Ya, okay na siya. Ito mo sa gunto sa ano? Ano ito jadi kaya isang kaon. Gani ron. Try na ulit. Sus, mauro na ito eh. Problema niya eh. Okay, napulihan mo to. Kung pagkuhan bitaw sa reverse ta. Ibanan. Na napulihan to kaningan. Pin. Abo to gipulihan, amo gipulihan lagi to niya.
murag kwantong primero ba, murag na imong sakit-sakit ba. Sa ligid, okay ra na. Saan yun, Joel? Itong pagkuhan. 20 size mo bro to no? 20 size bro to. Ito po dugay. Pandal, meron bitaw. Ha? Oo. Isa na raw. Oo. Na, yung idol no. Tol, paminaw ba? Takot ba na? Ay, takot yun. Ayaw ano? Tol, paminaw ba? Hindi na kumain ano? Ha? Kaya naman. Wala magbot. Ay, idol na ng otak yan. Parang kataw, may naka-idol mo mo ah. Hindi na lagi. O sabi yun. May ganun yung dana kung dito sa mua. Grabe yun. Mula sa kaunon. Hina na lang. Kalambuam na nasa no? Ang saba? Sapa. Ang pikas kalambua. Sakto na ba ito kubot sa ligid gapon? Oo, sakto rin. Lagpas na. Ito po din Hindi, niya. ito tuloy, double check rin. Oo. Sabi ni Crispy, ano ka din? Pablo. Pablo, ikaw? Kuya mo? Ayun na, natuloy. Magsunta ko ito. Ini ako kapasik. Di ba kanigir? Kaya mo rin taguntok o mangusog na. Iyan na ta. Abot na ta diri. Okay. Yung mora dito yung problema mga idol. Itong pin sa reverse. Mora itong sa gantak. Luag. Oh. Sa ilawom sa may sa reverse. Okay. Muna itong mekaniko dari sa M4 Bugu. Okay. Ano problema? Uli na taron kay natay biyahe. Okay, thank you, thank you. So mga idol, mora ni problema sa itong motor mga idol, sa gantak kay tuag guys siya. Ano siya? Kung kabagat mo yun eh, sa gantak mo rin dito sa lock sa reverse. Ano siya, mo rin din yung problema. So, nanatay kamay nabawaan eh. Lang sakar lang, dili yung kaning luag. Pero hindi mo sa gantat ng itong dagan o labi na sa kaon. Okay, dagang salamat. Share our videos mga idol. Bye bye.